guys, magandang araw po sa inyong lahat. Elemados, Fix and Collect. Ayan, ngayong araw na ito ay maibabahagi ako sa inyo kung paano tayo magluto ng palitaw. Ayan guys, familiar ba kayo sa palitaw? Ayan. Guys, yung palitaw ay mayroong mga konting ingredients lang. Ayan, kung nakikita nyo sa aking mesa. Ayan guys, meron tayong glutinous. Ayan. Guys, ito ay 4 cups. 4 cups ito. Ano? 1:2. Kumbaga ay isang tubig sa 2 cup. Ano? Ngayon guys, meron tayong syempreng asukal. Ayan. Guys, ito ang sesame. Ito guys, sinangag na namin ha. Sinangag na namin itong sesame nito. So hindi na namin napakita kung paano sinangag. Sinangag lang siya sa walang oil. Ayan. Siyempre guys, kailangan natin ng niyog. Ayan. Meron tayo. So ayan guys, samahan nyo ako at aking munang imamasa itong ating glutinous para mas makita nyo na paano natin ginagawa. So guys, samahan nyo ako.
Ayan guys, nakaluto na kami ng aming merienda, guys, So guys, kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, like, share. Yan, pakipindot mo rin ang notification bell upang sa ganun ay ma-notified ka every time na maglabas kami ng bagong video. So guys, maraming salamat sa panonood mo. See you on my next video. Bye-bye.